Leon siya sa bahay. May delivery po kayo number 0955 Dalangin or Disney. Kayo po yung kailangan dito. Waga. Ano yan? Tara po ma'am, nakapangalan po kasi sa inyo, naka-address po Leon siya sa Bangan, no? Tama? Number 0955. Tama, order kayo ng gana. Ano yan? Order kayo. Ganito na lang ma'am, no? Samahan niyo na lang po ako kung gusto niyo yung nasa likod para malaman niyo naman. Yay! Wala yung surprise! Papiling kayo? Thank you lang naman. Happy birthday ko, ma'am. Receive niyo lang po yung flower bouquet, ma'am. Alright. Alright, sana dito lang tayo sa gitna, ma'am. Ma'am, dito lang pa tayo. Usod na lang tayo dito ng konti. Alright, ayan. So, good afternoon po sa ating lahat and sa ating birthday celebrant. Ma'am Leon siya sa Bangan. And ma'am, na-surprise ka ba? Parang bagong gising ka pa lang yata. Nagigising na? Pakikiling ko lang. Alright, so, ma'am, matanong ko lang, itong surprise na ito, alam niyo po ba kung kanino galing? Wala akong idea. Baka itong anak ko lang nagbibigay ng surprise sa akin. Alright, so itong surprise din po na ito, ma'am. Meron din po silang pinadalang message na babasahin ko na lang po para sa inyo. Okay po? Wait, basahin ko na lang po yung message nito. Mama, happy 62nd birthday po. Wala naman kaming ibang wish, kundi maging malusog ka lagi. Malayo sa anumang karamdaman. At huwag na masyadong ma-stress sa kung ano-anong bagay. Enjoy lang ang pagiging retiree as a teacher. Basta salamat na lang, Mama. Kung ano man ang meron tayo ngayon, ay dahil sa sakripisyo nyo ni Papa sa amin. Mapag-aral lang kaming walo. Hindi man ganon ka-successful at wala pang masyadong makitang ginhawa sa buhay, ang importante, buo pa rin ang family kahit marami pa rin ups and downs. Basta carry lang po. Mabuhay lang tayo ayon sa gusto natin. Good memories na lang ang pwede namin ma-share sa inyo, ma'am. We love you pa rin and still be happy in your birthday. Once again, happy 62nd birthday and stay healthy from Anna Catherine Sabana. Ayan, palakpakan naman natin ang ating birthday celebrant. Ma'am Leon siya, alright. So, ma'am, hingi na lang din po namin yung message niyo para sa ating sender kay Ma'am Anna Catherine. Sana nandito siya, wala naman siya. Napaka-surprise sa akin ito. Hindi ko alam na meron silang balak sa akin kasi wala kaming handa. Sa totoo lang, talagang hindi ako naghanda kasi taon-taon talaga meron kaming handa. Ay ngayon, sabi ko, laki-laki na ng regalo nyo. Sabi ko kasi niligaluan na ako ng ref. Okay na yan. Sabi ko, masaya na ako. Kahit wala akong ano. Masasabi ko sa aking anak na naghanda nito. Maraming salamat, anak. Hindi ko masabi kung paano kita pasasalamatan.
po. Alright, palakpakan naman po ulit natin ang napaka-long, sweet message ng ating birthday celebrant sa ating sender. And my request to everyone na sabay-sabay na lang din po natin kantahan si Ma'am Leoncia ng happy birthday po. Alright, kantahan po natin si Ma'am. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Ayan yung mabilis naman po. Happy birthday to you. Balakpangan. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Alright, ma'am, and meron po tayong naka-prepare na cake. And before we blow the candle po, wish na lang po muna tayo. Alright, once again, happy 62nd birthday po sa inyo, Ma'am Leoncia. And picture na lang po kayo, ma'am, dito po sa